Patay na, ragay. Out. Grabe, stack up na naman kami dito sa ragay. Ayan o. Haba na yan. Mula doon sa ano. Mega length bus. Ayan. Mula doon sa bayan ng Ragay. So malayo-layo pa yan, mga 1 kilometro pa yung ano dyan, yung ginagawa. Mag-1 oras na kami rito. So, hindi ko pwedeng patayin yung truck ko kasi ano, maubusan ng hangin. Matagal magkarga ng hangin yan. Ayan, doon na naman. Yan na naman yung mga magpapasikip. Ayan, magpapasikip doon sa dulo. Ayan. Ayan, singit na naman kayo doon sa dulo. Magpasikip na naman kayo doon. Para magka-traffic na ulit. Lah, pumasok sila doon ah. May daan pala doon. Kaya dadaan yung mga yun. Haba na yan. Ay tayo nito, ubusan tayo nitong diesel. So may karga pa ako pabalik. Saan kaya labas to mga yon? Saan kaya labas doon? Mamaya walang daan dun eh. Mamaya walang daan. Meron. Tama lang yan, daan na sila doon kasi sila nagpapasik dito eh. Tara. Maghuwag ng konti. Oo, doon pala sila daan oh. May daan pala dyan. Yun oh. Saan kaya labas niyan? Ayun o. Ayos, nakakuha sila ng daan.
putik na yan. Tagal naman paguhin dito sa amin. Oo, mahigit 1 oras na kami dito. Panigurado mas marami yan yung papasok, yung papunta ng ano, papunta ng Bicol. Kasi itong pila namin hanggang dyan lang sa may ano, bayan ng Ragay. So yung marami yung umuwi ng probinsya. Yung mas marami yan doon. Tingnan natin kung gaano kahaba yung pila sa kabila. Bigay, tagal-tagal yung paguhin eh. Dapat mga 20 sasakyan, di lang yung 20 sasakyan. Pago, tapos stop. 20 sasakyan naman sa kabila. Para hindi umaba yung traffic masyado. Bunga lahat sa kabila. Eh, haba naman na sa kabila na pila. Haba masyado yung traffic. Bakit niya? 20 sasakyan, baguhin sa kabila. Stop. 19 sasakyan naman sa kabila. Oh. Stop ka pa, no? Musad. Hindi yung tagal-tagal yung baguhin. Meeting naman, no? Hirap kasi yung magawa ng ano, kalsada eh. Ampaw yung simento. Ang bilis masira.
naman ito masyado. Galing kasi yung pagpapago eh. Dapat bilang sila mga 20 o 30 sasakyan. Paguhin. By stop. O paguhin naman sa kabila. 20-30. Kahit pa paano, umuusad, hindi umabot masyado ganito traffic ko. Sa hulog. Iruhin mo, mahigit 1 oras o magdadalawang oras stop. Kung mo mai-stack ka ng mga 2 oras. Bang, may nagka-counter flow naman dyan mga animal. Stack up to, malamang may nag-counter flow dyan. Private. Dapat nagsipukot na kayo. Mga dumada, pupot, papunta ng Bicol, ng Bisaya. Ang dating dito sa Santa Elena, magsipukot na kayo. Huwag na kayong dumiretso dito sa Ragay. Nai-stack lang kayo dito. Sobrang haba nito. Hanggang saan kaya to? Ilang kilometro na kaya yung haba niya? Sana, patayin nyo na muna ang makina nyo. Ubos ang diesel dito. Ayaw nyo kasi pumila na lang eh. Anay pang singit nyo. Pare-parehas naman tayo na traffic. Kaya dagdagan nyo pa eh. Traffic na nga. Dadagdagan nyo pa. Pagbibigyan ko kayo. Hindi ko kayo pagbibigyan. Tagal-tagal ko na na-stack doon. Peace kayo dyan. Ay, pumila ng isang pila lang. Wala ng traffic eh. Aba! Tatlong oras na. Tatlo.
hirap sa mga ano na to, mga private. Pero pag kaya ng tingitan mo, electric ang busina ng mga yan. Pagbibigyan ko sila, pagbigay ako, pero nasa tama eh. Pag ang kanyang mga barubal eh, hindi ko talaga pagbibigyan yan. Ano? Ano, tagal-tagal kasi paguhin eh. Ako lang nagbabantay dyan, mabilis lang yan. Paguhin. Dalawang oras bago paguhin. Hindi ba hahaba talaga ang traffic niyan? Lahan pa ng mga pasaway. Eh, yung truck kaya mag-counterflow. Anong maramdaman nyo? Sigurado sama na ng mga tingin nyo. Sama na ng tingin nyo sa mga truck. Tingin sa akin driver, nagsasalita ako mag-isa. Driver ng L3 ba, nakatingin sa akin, nagsasalita daw ako mag-isa. Nataka siya, nagsasalita ako mag-isa. Kilometrong traffic. 10 kilometrong traffic, Saragay. Yan, maiwas na kayo kung may maiiwasan kayong daan. Daan kayo ng ano, ng dait. Huwag na kayong dumaan ng Ragay. Mga ganitong oras, pero sa hapon, yun. Ganda. Maluwag-luwag sa hapon. Bandang alas 2 ng hapon. Maluwag. Ayan o. Oh. Makahaba niyan. Nakaka-4 na kilometro na ako. Huwag nyo na kasing dalawahin na linya. Isang linya lang. Talagang magkakabulbul nga siya lalo. Ako na nagsasabi sa inyo. Ay, isang linya lang yan. Grabe na yan, insan. Sobrang traffic, insan.
Sobra to, insan. Muntik 10 kilometro yan. Haba. Haba. Nagka-control po kayo. Wala naman kayong malulusutan dyan eh. Grabe yung pauwi. Punta ng Bicol, oh. Sobrang haba nito. Marami kasi yung papauwi ng probinsya. Kaya mas marami yung papuntang Bicol. Pila-pila, marami. Putol-putol ko lang yung video ko kasi sobrang haba niyan. Basta sobrang haba ang pila dito sa Ragay. Mga 4 o 5 oras bubunuin nyo dyan. Counter of the pasok. Wala naman kayo malulusutan dyan eh. Pabigat lang kayo ng traffic. Totoo lang, mga idol. Papabigat lang kayo ng traffic dyan. Ginagawa nyo.
pila na doon sa kabila. Isang pila lang mga idol. Para hindi masyadong bumigat ng traffic. Gugutom na ako ah. Pero yung pumila ako dyan, pumila ako mga 3:30. Oras na, mga alas 8 na. Yan na, nag-counterflow na naman. Liboro. Hanggang Liboro.